everyone! Today gagawa tayo ng adobong mani. Itong mga main ingredients, mani, chili, at garlic. Ang first na gagawin nyo is tanggalin nyo yung mga old na, yung mga luma ng mani. O kaya ma-wrinkle na para crispy lahat. Kasi itong mga to soft na at pangit tignan. Ito na yung mga napili kong mga pangit na mani. Kung gagamit man kayo ng chopping board, maglagay kayo ng basang cloth o basang tissue sa baba nito para hindi gumalaw-galaw yung chopping board. Para nan sa chili, tanggalin lang yung taas o yung head, tapos guntingin sa gitna. Much better if gunting yung gamit dito. Tapos i-open nyo lang siya and tanggalin yung mga buto sa loob kasi maanghang ito at hindi ka nais-nais na kainin. And as you can see here, gumamit ako ng gloves kasi maanghang ang sili. So, para hindi ma-burn yung hands ko. So, ito na nga yung mga siling na deseed at i-finely chop lang ang mga ito. Para naman sa garlic, tanggalin lang yung head at balatan lang ito. After nun, i-cut lang siya into thinly slice or sa maninipis na slices like this one. In a pan or in a wok, ilagay lang yung oil. And after that, ilagay lang yung mani and cook it in a high heat for about 3 minutes para lang maging crispy. Or until kapag nagbabubbles na yung oil. And after that, strain nyo lang siya at ibalik ulit yung oil sa pan and ilagay na yung chili at yung garlic. This time, low heat naman. Sa low heat, i-toast lang yung chili tsaka yung garlic para ma-infuse siya sa flavor ng oil. And iluto lang siya under low heat para hindi rin ma-burn yung garlic. Lutuhin lang siya for about 5 minutes or until kapag naging deep na yung color ng oil. After that, ibalik na yung peanuts sa oil or sa pan and cook it again for another 5 minutes to 7 minutes until maging crispy yung peanuts. Make sure na nakasubmerge lahat ng peanuts sa oil. As you can see here, nag-iba na yung kulay ng oil. Ito na yung tinatawag na peanut oil. So, strain na yung peanuts and after that, ibalik siya sa wok or sa bigger na lalagyan para lagyan ng asin tsaka pepper. Ang importante dito ay gawin ito ng mabilis habang bagong luto pa para hindi mag-dry yung mani para kumapit yung asin at pepper sa mani. And this is now our adobong mani. Para naman sa natitirang oil, lagay nyo lang siya sa lalagyan, store it and use it for cooking. And masarap siya pang luto kasi maraming flavors na naka-infuse sa oil.